travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Hello mga kapaps, welcome to my channel Paulox TV. Mga paps, dito sa Cordoba mga kapaps, then padumi sa Bakawan. So dini sa Cordoba mga paps, nagkaroon kabaas yun. Ang area mga kapaps, dini sa Cordoba. So mga ito ekonomi Bakawan no. So kinahanglan mo sakay pakita og Bambot. Mga paps. Sakay mga paps. Okay. Kupila bisa sakay. Okay. Adong Bakawan na ni mga paps. Pagitan dito sa mga paps diyan sa tugas mga paps no. RJ boy mga paps. Oy, mang, ari na ba ski? I am going Sila mga paps. Ayun, nasa ni karta dia. Ayun na niya ninyo mga. Ayun na ni sakay. Ito na sila mga paps, first batch. Pwede mo pasok meron. Bawi-babay pa mga paps. Okay na ko patar nang. Sabi na tulog. Iyo na mo. Tulor ako. Musakay dari mga paps. Okay. Okay, start the engine. Go, go, go. Mga paps, ari juga masakay din napita po sa Cordoba mga paps. So, dagan kayong mga bangka dari mga paps padong dito mga paps. Ako kauban mga paps, akong pribadi mga paps, mga paps. Pagi si katawa mga paps. Shout out sa diay, mama, shout out. Shout out inyo. Inyong mga friends diay.
dito. Yung mga paps mo na, naliligo na sila mga paps, oh. Uy! Kanya na! Ito mga paps, oh. Ang ganda tingnan. Doon sa Cordoba mga paps, sasakay ka ng ng pambot dito. Atau bangka. Then, tatlo, 100 lang ang ibabayad mo doon at makapunta ka na dito. Diba? Mura lang. 3 tao, 100. Titingnan natin ang laman, anong nasa dito mga paps. Mga paps, Bacau Paradise. Dito sa Bacau Paradise mga paps. Nilagyan nila ng dito. Ito ka. Then, pasok tayo mga paps. May bridge. Hindi pala ito isla mga paps. So, lang. Nilagyan na lang nila ng ang Bacau. Nilagyan nila ng mga tinatawag na bahay-bahay, para naman dito magstay ang mga tao. Pwede ka rin bumili mga kapaps. Titingnan natin. Tindahan din dito mga kapaps. Katawa ba? Katawa? Pwede kang bumili, no? Mangga, junk foods nandito mga paps. Talagang makapawaw ka sa lugar na ito. Tingnan, no? Wow. Dito sa cottage doon. Ito tao ni Paps, cottage ba ni Paps? Ikaw, sa mga pila may bayad mo ikaw? Ha? Libre naman, basta cottage. Libre na yung Paps. Kumari ka dito sa kuwan. Sa Bacau, libre lang. Yung mura gina ko, di ay ang sa katurang sa bangka, bayad lang ka ito 200 mga kapaps. Busy kaya mo Secretary of Defense mga kapaps, Ang entrance, 20. So na-entrance ni? Ang 20 na entrance, mauna na siya sa cottage. Mga paps, na-entrance nga 20 pesos. Sa dating namin, siyam kami. Siyam mo, kamutanan. Siyam, nakita. 20 pesos per head. So, sa cottage wala ng bayan. Pati lang bata. Wala labot bata din. Ada, dako na siya.
Bangos? Wow, ang sarap! Ito yung bangos mga paps, no? 20 mo. 20. Sa ito. Kainan na mga paps, kainan na. Pamahuman og kuan, kubras tag 20 mga paps, kay tag 20 malay ang entrance. Ling, basta ling. Maningin ko sa 20. Diyan ako ni mga plato diyan. Kana. Hamang pizza ani dai, wala rin pizza ani. Kainan na mga paps. Ano mga paps, ano istoryahan na yung mga paps? Mangaon na niya. Welcome to my guys. Ako butang dito diyan ah. Nag-greeting si Kola. Paps, tapos na ang kumain mga kapaps. So, sa ngayon, maliligo naman tayo mga kapaps. So, ayun na, maliligo na. Ligo na mga kapaps. Oh, sarap mga kapaps. Okay. Masa may kasulti rin, naabot ka direk, be? Salamat kayo ni Isa ba salamatan? TP at si kay Barney kay So, lingaw-lingaw. tingnan kayo. Lami kayo. Ayaw. Masa siya, boss? No, nasa swaki mga kapaps, ngabaligya na yung supuso. Saang Mapaisaang mga kapaps, oh. Yeah. Pila na siyang swak na eh. 150 ni bros, kami na limpyo. No, liman ka, sila pa Usa ka ni 150. Kani ba? Tanan. Presko pa yung mga paps, oh. Usa ka na. Bakawan. Welcome. Sobrang sarap at mayroong sikat. Ano? Tsaka mura lang yung swaki pero sobrang sarap talaga. Nakakasana all ka na lang. Sumaw ni mga kapaps, oh, no? Pumalikon mga kapaps, oh. Makakasabi ka na. Wow. Makakasabi ka na. Lamig kaya. Dahil sa swaki ay sarap talaga. Hindi mo man. Kaya mo yan, tol. Masusunod, maging vlogger na ako at makakaipon din ako ng 12 million paluaygan sa driver. Ito na siya mga picture ng segment na pakawala na Ito mga paps, so Bakaw Paradise. So, mga bakawan kasi ito nilagyan nila ng ano, mga kahoy, yung
para maging bahay-bahayan. So dito ka makarelax buong araw kahit gabi, no? Wala siya, ang cottage pala walang bayad, and 20 pesos per head, no? May 20 pesos entrance. Yung mga bata walang bayad. Pagkapon, pag-uwi nyo naman, walang problema kasi dami rin bangka. Nandyan, pag-uwi mo, pag-uwi ka naman. Dito sa Bacau, pabalik doon sa Cordoba for only 3 person per 100 pesos mga paps. Then uwi na ako sa amin sa Talisay. Siguro nagmumotor lang ako eh. Hindi gaano kalaki yung mo, yung expenses mo dito kasi 20 pesos lang mga kapaps. Nandito ka na sa Bacau Paradise. Ang ganda. Sana makita nyo ito mga paps, no? May idea na kayo pag pumunta kayo ng dito sa Bacau Paradise. Tara! May bangka na namang dumating, oh. Pagkuduba din sila din nakapunta din sa Bacau. Saan mo nag-birthday? Ah? Ison? Ison o pinsan. Ano ba kasulti mo sa nag-birthday rin mo Ison? Happy birthday. Mau na? More birthday to come. More birthday to come. Got this happy to you. Ano masasabi mo sa nag-birthday ngayon? Kahit hindi ako marunong lumangoy, dito pa na ako kasi may so because the birthday in the morning, the family is very happy. Tingnan na naman ko mga kapaps, no? Dito sa Bacau Paradise. Walang problema talaga pag pupunta kayo dito kasi marami kasing bangka eh na nandoon sa papunta dito. Pag pauwi naman marami dito. So walang problema talaga pag pupunta kayo dito. For only 20 pesos lang yun, no? Maon lang kayo. Yan lang. Nakaka-relax talaga dito mga paps. Isa na mga paps, dumadami na kami dito. Mayroon naman dumadating. Hey! Nagbabalik din na yung vlog namin. Ito, supply namin nila. At nag-swimming ng maayos. Ito, supply saya dito. Wala ko nang magagawa. Ikaw, tubig ka! Dito na nga, butang, baba. Ay, shut down. Please subscribe. Welcome to my vlog. Dito ka. Last. Yo. Bos, managon. Bos amo ba? Dito. Uy, yung kitalikod gani. Oh, pwede. Ana. Ayun na, mag-vlog ka na.
Hi guys, welcome to my new vlog in the morning in the morning. Because I'm sacrifice my life in my friend in the new my family because the swimming in because your ay una na cut lang yan. Okay mga paps, pwede lagi dari mga paps. Pamilya. Tiya toya ba? Himong tiya toya, ano naman to? Mau nindot dia? Nindot dia? Nindot tayo lagi? Nindot dia? Nubus. Patay lah. Tapos na ipasita. Mukha niya. Karpuyo mo. Dangag man. Upa. Dangag man. Upa. Hah? Ano yung kasadlak? Sunblock ka din? Sadlak din. Din, sunblock ka? Mga kapaps, thank you so much sa pagtaraw sa kong vlog mga kapaps. No? Pagkakaroon mga kapaps, sa doon na sa mi uli. No? Ang problema mga kapaps na naglakaw lang ko mga kapaps kaya gumikan sa ang tubig pertinang mabawa mga kapaps. Dito pa sa unahan ang bangka. Og salamat sa pag-watch mga kapaps. Please like, share my YouTube channel Ulax TV sa susunod na mga kapaps.